Are you talking about not giving up Philippines' territory in the South China Sea? Absolutely. It is my sworn duty and the sworn duty of uh, the entire government of, of the Republic of the Philippines to defend uh, the Constitution of the Philippines. Posibleng sisiklab ang gera ng Pilipinas versus China sa gitna ng pag water cannon ng China Coast Guard sa Roremision patungo ayong Incheon na mataan ang ilang eroplano, helicopter at barko ng Chinese Navy gaya din ng mga Chinese militia base bago ang pangaras na mataan din ang isang barko ng US Navy hindi lamang mga barko ng China Coast Guard ang namataan sa gitna ng Rory Mission patungo sa ayong Incheon ng March 5 akip Silim ng March 4 habang papalapit ang mga Pilipino sa Sabina Shoal. Paikot-ikot ang helikopter ng Chinese Navy inikutan ng BRP Sindangan at BRP Cabra na nag escort sa mga resupply ship. Isang hindi makilalang aircraft din ang umiikot ng bumanga ang China Coast Guard sa BRP Sindangan at binomba ng tubig ang unay sa May 4. May na-monitor din na limang barko ng China Coast Guard, labing dalawang Chinese militia vessel, tatlong barko ng Chinese Navy at tatlong warship ng China. Bukod pa yan, sa anim na Chinese militia vessel na na-monitor na nakapaligid lamang sa lugar pati na ang dalawang eroplano ng Chinese Navy isang araw bago mangyari ang pangaharas. Nakita ang isang barko ng United States Navy pero walang ikinabahala ang AFU Western Command. Sabi naman ng spokesman ng US Embassy ng Amerika, lilipat, maglalayak at mag-ooperate saan man pinapayaga ng international law dahil sa pamumumba ng tubig ng mga China Coast Guard na ikinabasag ng mga salamin at ikinabutas ng pader ng unay sa May 4. Tatlong resupply boats ng Philippine Navy ang nasira sa ngayon. Ang unay sa May 4 kaya naman daw gawin agad dahil di naman daw malaki ang sira pero under repair pa rin ang one sa Meito na nasira noong October 2023 matapos makabanggaan ang China Coast Guard Pati ang ML Kalayaan na nasira rin ng water ng China nitong Disyembre. Ganon din ang Yunay Maywan na tagumpay na nakalapit noong Martes sa BRP Sierra Madre. Kaya sabi ng AFP Western Command o Westcom, ang Philippine Navy, handa naman daw magbigay ng iba pang assets. May bibilin din daw silang bagong barko at eroplano sa ilalim ng modernization program. Nagasgasan din ang gilin ng barko ng Philippine Coast Guard na BRP Sindangan nang magdikit ito at ang barko ng China ng Coast Guard kasunod ng dangerous maneuvers ng huli Buti at naagapan ng mga Coast Guard ang fender para di ito mayupi, sabi ng Philippine Coast Guard. Ang video na ito ang patunay na hindi Pilipinas ang bumangga sa China Coast Guard. Tugon yan sa giit ng China na Pilipinas ang nambangga pag-aaralan raw ng National Security Council ang panukala ng ilan. Nahinga na ng damyos ang China kasi napikon na sila, hindi nila mapigil. Talagang pinapakita natin na determinado tayo so talagang ginagamit na nila ang escalation ladder talagang pinapataas na nila talagang nananakit na sila na may mga damages na nanangyayari na pibikaw na umano ang China sa Pilipinas dahil sa patuloy na panindika ng ating bansa sa West Philippine sea. Ito ito'y dahil sa kabila ng mga propaganda ng China ay hindi tumitiklop ang Pilipinas para sukuan ang BRP Sierra Madre sa Ayunginsyol kaya tumahantong na ito sa pananakit. Ito ang pananaw ng International Studies expert ng De La Salle University na si Prof. Renato Di Castro, anya maaaring mas malalapa ang mga gagawing hakbang ng China dahil sa plano talaga nitong sakupin ang 70% ng West Philippine Sea kailangan lang umano ngayon na gawin ng Pilipinas na ituloy ang ating mga aktividad sa West Philippine Sea dahil hindi naman natin basta pwedeng isuko ang ating mga bahura sa China pero meron itong kakibat na pangani paliwanag ng eksperto hindi naman kasi natin pwedeng sabayan ang ginagawa ng China sa kanilang marahas na pamamaraan. Itutuloy pa rin natin. Hindi naman tayo pwede gumamit ng dahas. Talagang antay natin silang gumamit ng dahas. Kung gumamit man sila ng dahas, let's prepare for the worst. Let's hope for the best. Ayon kay De Castro, kung uupuan ito ng Pilipinas at China, hihilingin lamang ng China na itigil ang roremisyon at tanggalin ang BRP Sierra Madre hanggat sa pagpupulout out ng puwersa ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Hindi pa sapat anya ang nangyari kamakailan upang i-invoke ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos pero ikinababahala na rin ito ng Amerika kaya nagkaroon na ngayon ng mutual consultation pero ayon sa isang pang security analyst na si Professor Romel Banlawi lalong lalala ang sitwasyon sa lugar kung hindi seryosong mag-uusap ang dalawang panig kung paano re resolbahin ang sitwasyon para sa kanya. Mas magiging komplikado ang sitwasyon kung gagamitin ang Mutual Defense Treaty sa Amerika. Paliwanag ng security expert, hindi ito makakatulong sa pagresolba ng mapayapang paraan sa lugar at lalong lalaki ang gulo. Ikaw bilang Pilipino, handa ka na bang makipaghira sa China? Para protektahan ang ating teritoryo, handa ka bang ibuwis ang iyong buhay laban sa mga inche? Isulat ang iyong reaksyon at komento. Kasi yung iba, hindi talaga kayo nabudol. Ibig sabihin, mga palangga, ay tama yung desisyon nyo, nagkamali kami. Pero the thing is, nasa na kayo? Yung mga ngalngal -ngal na ngal -ngal na dilawan, nagalit galit na galit kay Marcos, nasa na kayo? Nasa na yung mainstream media? O inaamin namin, nagkamali kami, putang hina, nabudol nga kami. Dahil akala namin, hindi na magnanakaw, akala namin, makahiya na yung mga buwaka ng inang ito. So kaya kami nabudol, tapos pinagtawanan nyo kami, di ba? Na now nag-speak up kami o mayon na kami sa inyong paniniwala na oo tama nga binudol nga tayo ng buhaka ng inang Marcos and now another name is Araneta and ang Mar Marcos Ro Romualdez Marcos iyan eh, talaga talagang nambudol sa atin no no nung nung time na kayo ay sumisigaw na kayo ay talagang nilapastangan ng Romualdez Marcos pero ang nakakalungkot nasa na kayo Kakampinyo na kami ngayon so balikan natin yung interview okay bago pa tayo mapunta na naman sa kung saan-saan ngayon mga palangga, okay? Ang sinasabi ni Marcos Jr. doon, uh, na, yeah, the same story na tayo daw ay may ruong uh, soberenya at uh, may sarili tayong soberenya na dapat ito ay protektahan. Chu uh, Sabi pa niya nang hinayupak niya, hindi niya hahayaan. Although sinabi niya sa Australian Parliament at inulit niya uli sa, uh, 'di ba, sa interview na hindi niya hahayaan Okay? Exact word niya, we will not allow a single square millimeters of our maritime rights to be trampled upon. The Philippines now finds itself on the front line against actions that undermine regional peace, erode regional stability, and threaten regional uh, success. Let's talk about this. Na sinasabi niya, hindi niya hahayaan na may manakop o, you know, kumuha ng ating uh, soberenya, ng ating lupa, okay, in layman's term, kahit isang what is millimeter in Tagalog? Pulgada, inch, isang ganyan. Okay. So, hindi daw niya hahayaan. At ang Pilipinas daw ay nas naharap na tayo at you know, ngayon ay nasa frontline tayo laban, okay? Laban dito sa mga pwedeng mag-undermine. Ano ba sino man pwedeng mag-undermine? Okay? At manakop sa atin. Okay, let's talk about that. Gusto ko makita mo Bakit all of a sudden, Itong hayop na to, ilalagay na tayo sa frontline Ang Pilipinas, kayo dyan. Ibabala na kayo sa kanyon. Naalala nyo yung kanyang interview in the past uh, na sinasabi niya na wala siyang papanigan between America and China. Kasi isang bahing lang daw yan ng dalawang nagbabangga ang malalakas na bansa na yan ay mawawala na tayo sa mapa. Or remember that, mga kababayan? Ngayon, what? Okay? Ngayon, mga panaga, okay ba yung ano ko? Okay ba yung uh, sound ko? I think we're good, diba? Okay naman. Yeah, okay. So, ngayon, mga pananga. Okay. Okay, tingnan mo mga comments. Watching from New Jersey, City, si Tessie. Okay. So, naalala niyon. So, ito mga kababayan, may problema ba? O, oh, kasi nilisturbo ako eh. nag Naging... <laughs> ang ulo ko kay Kuting. <laughs> Nawawala ako eh. Mm. So ano gusto ko mag po talaga ng hayop na kuting na ito mga palangga. Okay, ngayon ang mga katanungan doon, mga kababayan, bakit biglang nag yumabang si Kuting na ibabala niya na sa kanyon ang mga Pilipino? Dahil nung unang siya ay nangampanya kaya nga na tayo nabudol dahil sinasabi niya hindi tayo makikipag-away between China and America tayo, yung bansa ko, hindi tayo makikipag ang ang Pilipino ay hindi Uh, makikipag-participate sa kaguluhan ng dalawang bansa. Sa halip ay tayo ay nasa neutral side or nasa gitna tayo kasi hindi we cannot afford to go to war. Unang-una, paano nga tayo makaka-afford? Ulit-ulitin natin. Ang ating mga sundalo kung hindi nga kung binabawasan ang kanila mga benepisyo, yung buwaka ng inang lista na naman, yung hayop na to, paano makakalaban ang ating mga kasundalohan? Ha? Kulang sa benepisyo dahil binawasan. Do noong panahon ni Duterte, hindi nagdagan. Walang mga gear, gadgets, and everything. Hindi tayo makakalaban if we talk about numbers of the Chinese people and numbers of the Filipino people. You know, yung population, talo talaga tayo. Yun ang katotohanan. Kaya nga, natuwa tayo kay Kuting noon na hindi tayo papasok sa gyerang, hindi naman natin gera. Okay? So, yun yung uh, isang kasinungalingan ni uh, Marcos Jr. And now, bigla siyang nagtapang-tapangan. Bakit? Bakit may nangako sa kanya? O baka, hindi bakit? Dahil nakuha na ang mga ninakaw ninyo, ang mga ang pera ninyong naka-freeze for so many years. Okay, let's talk about that later. Hayop na ito. Okay, dahil nga daw uh, ang sinasabi dito na ang uh, mga Chino ay uh, inaharas yung ating mga Philippine Coast Guards diyan sa uh, ating uh, ano, karagatan. Okay? So ngayon, mga kababayan, you know what? biglang ano eh, biglang uh, biglang uh, nagbago ang kaisipan nitong hayop na ito. Kaya sabi ni Sara Pergoso, sa isa natin. In your speech to the Australian Parliament, you use unusually strong language, quoting your own pledge. You said, "I will not allow any attempt by, any foreign power to take even an inch of our sovereignty territory." We will not yield. Sinabi niya sa Parliament. Are you talking about not giving up Philippine territory in the South China Sea? Alright. Of course, wala. hindi naman natin i-give up ang ating teritoryo. Diba? Tama naman. Dapat hindi natin i-give up. Pero nga, ito yung sagot ni Kuting. Absolutely. It is my sworn duty and sworn duty of the entire government of the Republic of the Philippines to defend the Constitution of the Philippines and the first article of the Constitution is definition of our territorial waters. So, akala mo ngayon ay, uh, ano, akala mo talagang You know, puprotektahan niya ang ating bayan. So ano yung sworn duty na pinagsasabi mong ng ina ka? Doon pa lang, hmm? doon pa lang sa pag, <laughs> hindi na sa international water ang pinag-uusapan, yung pagpapapasok mo ng smuggler at labas-basok, labas-pasok ng smuggler at paglabas ng ating mga kayamanan na ninanakaw niyo patawid, okay, sa iba't ibang bayan, yan ba ang sworn duty mo sa taong bayan na hinayupak kang kuting? Okay? Ano sinasabi mo na dapat idepensa natin ang ating uh, territorial waters? Hindi lang territorial waters ang dapat idepensa, kundi ang bawat karapatan ng taong bayan na mabuhay, na huminga ng payapa at hindi maging biktima ng mga kasabot mong adictus benedictos, Okay? Na mga manufacturer ng polboron. So you Tigil mo yung bunga nga mong ano, bunga mong kasinungalingan. Ngiwi na bangag na bangag. So mga kababayan, alam naman natin, kayo ba gusto nyo makipag-away kahit saang bansa? Eh wala na nga tayong makain, makikipag-away pa tayo. Di ba? Sige nga, mga sundalo, buti sa'ma, itong putang inang Marcos Jr. na ito, tang sampung demonyo niyang pamilya, ang una, don sa, ano, sila yung haharap, sa unang putok, sa unang pagpajarbog, sila ang sasalo ng bala, eh hindi naman. Di ba? Ang tapang-tapang ng Jotang Jinento. So alam niyo na bakit ka nagtapang-tapangan ngayon? Oh, sabi ni Pergoson, you didn't name China e either in your answer or indeed in the speech that you gave to Australia, but it appears to be present in every security move that you make and indeed behind every speech that we've seen you make recently. How urgent a priority is it to counter the fast-growing military power of, of China. ba? Diba? So, hindi niya pinangalan yung China, pero mababasa mo sa kanyang mga salita na lalaban or, you know, poprotektahan daw talaga ang Pilipinas or makikipagbanggaan. Kaya naman, ba? Diba, ang, ang, ginagawa ngayon, ang dami ng mga, mga nade-deploy, not only from the United States at iba pang mga bansa na nade-deploy sa Pilipinas, na, hindi pa, parang na nag, nagbabadya na magkakaroon ng isang malaking laban Isang malaking kaguluhan, mga kababayan. At ito ay nakakatakot sa pakapakanan ng Pilipino. O oh, how urgent? Sabi niya, well, we don't see it that sense. We don't see it as uh, countering the military power of any country whatsoever. It's merely the defense of our territory. Wow, di ba? Siyempre mga pautot niya, oh, kailangan na do-depensahan yung ating territory, ganyan-ganyan. Pero ito'y drama-drama lang ni Kuting. Dahil nga, sabi pa ni Kuting, we have uh, territorial conflicts with other countries, Malaysia, for example, and Vietnam. But here we have, uh, we've come to an arrangement with them to resolve any such uh, such conflict peacefully. Eh kung kaya mo i-resolve ang conflict sa Malaysia and Vietnam, bakit hindi kayang i-resolve sa China? Na nung panahon naman ni Duterte, ay pinili niya, pinilit niyang maging maayos sa China dahil sabi na din ni Duterte, diba, at ang, kanilang, ang kanyang mga economic managers, mga advisors niya, na we cannot afford to go to war. At sinabi mo rin yan, Kuting. Di ba? Kung, ah, kung kayang resolbahin yung problema sa Malaysia and Vietnam, bakit hindi mo kayang resolbahin ang China? Kasi may nag sa sa'yo dahil ikaw ay isang uto-uto dahil ikaw ay isang bahag ang buntot dahil ang, pina, ang uh, iniisip mo lang yung kapakanan ng buwakang pamilya ninyo kung paano niyo mahutot at maubos ang kaban ng bayan. Hindi pa kayo nakontento sa mga ninakaw niyong nakaraan, mga buwak ng inang ninyo, ang kasalukuyang budget ay ninanakaw niyong mga pa kayo. O, oh, sabi ni Ferguson. So, I'm right in saying that you don't have the capacity to resolve conflict with China in the same way. Do you actually have direct contact with the Chinese? So, sinasabi sabi ba, sabi nito so tama ba okay na walang kapasidad sabi ng reporter na walang kapasidad ikaw Kuting, na resolbahin ang conflict sa China kasi ibig sabihin kung ang Malaysia at Vietnam ay na, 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 na ka ng peace you know, maayos sa pagkasunduan so hindi kaya ni Kuting na makipagsundo sa China kasi bakit hindi niya kaya kasi ayaw niyang gawin okay kasi isa siyang juto-juto at hawak yung itlog niya, okay? Maliban sa asawa niya, hawak ang itlog niya na mga taong ibinenta niya na ang kaluluwa niya at ang kaluluwa ang kinabukasan ng taong bayan. 'Di ba? Kasi ang layo-layo eh nung during during the campaign. Sabi niya hindi tayo makikipag-away. Oh. Tapos ngayon biglang natapang tapangan ng buhakan ng ina. Ang sabi ni Marcos Jr. Sagot niya doon sa kaya uh, Ferguson. At several levels, several uh, in fact, in January of last year when I went to Beijing and I visited with President Xi Jinping, that is what I proposed. Okay? Pinapost niya daw, yung peace talk, siguro. kung totoo ang pinagsasabi niya, a kind of hotline between us so that if there's a message that needed to be sent from one president to another, we can be assured that the message will reach them. Okay, and we have sort of established there are several there are uh, points of contact at the ministerial level certainly at the sub ministerial level as well so nagkita nakita daw sila noong January of, the, of 2023 you know, napag-usapan yung ganyan this uh, conflict pero yun na nga wala siyang person uh, wala siyang contact wala siyang direct contact bakit wala siyang direct contact ibig sabihin weakling siya ibig sabihin Ayaw niyang makipag-ayos sa China. Kasi remember, Pangulong Duterte went there nung panahon ni Kuting, tinanggap siya ni, uh, ni President Xi. I don't know kung anong, uh, well, tinanggap lang siya na sa former president, na sa former friend. Pero si Kuting na presidente na, na siya yung may power para makipagsundo, hindi lang sa China, kundi sa iba't iba pang mga bansa, para magkaroon ng peaceful, what? Peaceful agreement, peaceful relationship. So paano magkakaroon ng peaceful relationship eh buha ka ng Genesis kung siya nga walang peaceful relationship sa kanyang kapatid at sa kanyang asawa na ginojombag siya. How much more na magkaroon ka ng peaceful relationship sa China? 'Di ba? Kaya yeah, sabi ni Ferguson, but you don't you, you, but do you have a personal line to President Xi? Uh, ang sagot ni din not yet. I'm afraid. Magto two years ka na. Wala kang ano, wala kang uh, personal uh, contact sa kanya. Yan eh, buwakan ng ina mong asawa umattend ng Chinese New Year. 'Di ba? Kasama yung um, ambassador ng China na kung saan na uh, uh, why is it sabi niya nung ininterbyu siya ng ano ng main, ng media why is there media here yung nagmukha siyang butangherang, you know butangherang shonget na mukhang corduroy ang pagmumukha niya naalala niyo yon ang ibig ko sabihin nag-attend ng ng awadi ko Chinese uh, New Year kasama yung ambassador nandoon yung asawa mong buang yung asawa mong punong-puno ng nikutin at punong-puno ng kademonyo na natalbugan si Satanas, doon do na yung pagkakataon na kung gusto nyo magkaroon ng pag-uusap sa China, sa leader ng China, ando doon na yung ambasador. O, dapat inususan mo yung asawa mong bigaon na masamang, pinaka-masamang sa buong mundo. Okay? Na baka naman pwedeng kausapin yung ambassador ng China na magkaroon ng communication between you and President Xi. Diba? Pero ayaw mong gawin. Ayaw mong makipag-usap. Kasi what? Meron kang Personal agenda. Ayup ka. Mm. Sabi ni Ferguson, let me just ask you this question. I want to come to what is that you want from Australia because that's obviously one of the reasons for your visit and your speech as well. As, ano bang gusto daw niya sa Australia? Diba? Oh, Ano bang gusto? But the former president of the Philippines, the was making overtures to China, very strong ones. have you decisively move away from China influence and back into Americans orbit kasi ginoon para nga okay ng interviewer na noong panahon ni Duterte eh maayos yung relationship ng China and the Philippines so tinatanong siya dito na oh eh, nilalayo mo ba ang ang Pilipinas sa pakikipagkaibigan o pakikipagsuduan sa China at you know ang pinapanigan mo na ay uh, sinabi ko definitely America okay yun ang ibig sabihin dito. Tapos sabi ni Kuting, I think it's important to make very clear whatever the Philippines does, the Philippines does because it's in our interest, not because it has been dictated upon us by anyone. Really? Di ba? Kung interest ng Pilipinas, ang sinasabi mo, paulit-ulit na lang tayo. Ha? Ah? Pwede kang makipagkaibigan sa lahat. Hindi ka pwedeng umarte na kala mo ng girahin ng China. Kung tayo-tayo lang. Okay? ong tayo-tayo lang, di ba? Ikaw na rin nagsabi, sabi ko, Ting. Na hindi tayo pwedeng pumanig sa kahit saan bansa na pag nag-aaway sila, hindi tayo dapat pumanig kasi isang bahing lang na mga yan, mawawala tayo sa mapa o matatalo ang Pilipinas. O. Oh. Pero anong ginagawa mo ngayon? Nagtatapang-tapangan ka. Wala kang pakialam na magkagyera ang awayan ng mga bansa, ang awayan ng mga malalaking bansa ay gusto mong makialam tayo imbis na kausapin both parties na maging friends na lang tayo pare-pareho dahil kawawa ang mga Pilipino na magbubuwis ng buhay. Historically, lagi naman tayong kawawa kahit nung panahon ng gera ng Hapon. Okay? Panahon ng gera ng Hapon at ng Amerikano, nasa history natin, paulit-ulit na tayo, ang Pilipino, ang nagbuwis ng buhay, maraming buhay. Hindi ka pa ba natutong hayop ka? Na yung isa lang makipagkaibigan na lang? Okay. Ayan, you know that already mga palangga. Alam ninyo kung ano ang purpose na ginagawa nitong hayop na presidenteng kuting na ito kasi ang tanong ano ang naging agreemento ng mga taong sumusulsol sa kanya. Especially yung kanyang ahas na asawa para awayin ang China at para pumanig o okay, kisa mga mayayamang bansa katulad ng Australia at ng iba pa. Okay? ng Amerika. Okay. Ang sabi ng hayop niya, ni Marcos Jr., ay, ay, As I explained it to President Xi, I said it's my duty. I took an oath to defend the Philippines and anyone who will help me in that regard, I must engage, uh, engage with them. Hindi totoo to -toto pa lang nga, di ba? Kasi ulit-ulit na, anong oath pinagsasabi ni Kuting? Is sila mismo sumisira ng bayan natin. Itong usapin, between other countries, Japan, China, Australia, pistok-pistok, eklabos niyan. Ito ay mga kadramahan, kasinungalingan, way ni Kuting para makapag-travel abroad. It's not about really gira-gira. It's not really about parang kunyari bilateral, trilateral agreement, chuchong ganon. This is all about kalechihan. Kasi ang totoo, ang taksil sa bayan ay sila mismo. Dahil kung gusto ni Kuting na ayaw niyang kahit sinong bansa ang kumuha o, you know, agawin ng isang pulgada, isang inch, ng isang metro, okay, ng lupa or something, hindi niya hahayaang binababoy ng asawa niya, ang, pa, ng pamilya niya, ni Tambaluslos, mismo ang taong bayan. Actually, tadako tayo dyan kasi may mga sinabi siya dito later on sa kanyang mga interview. Isa-isahin lang natin ito mga importante. Okay? ah, uh, uh, sabi ni Marcos, ah, uh, ni, uh, what do you call it? Ni, uh, Marcos, sabi niya, I think the situations, the situation now between them is quite different. Ah, sabi kasi ni Ferguson, what's your predecessor getting too close to China? Sabi ni Kuting, well, I think the situation between now and then is quite different and I'm sure he did what was in his judgment. That's Pangulong Duterte, I mean, niya. Was the best he did. It was, he was closer to China rather than the United States and maybe because things have heated up a little bit. Bakit, you know, bakit mas malapit si Pangulong Duterte? Diba, sa China? Kasi nga, historically, yung pagsakop sa atin, pagsakop ng mga Amerikano noong unang panahon, di ba? Noong unang panahon sa Pilipinas at yung mga injustices na ginawa noong panahon yun, yun ang kinagagalit ni Pangulong Duterte. Di ba? <clears throat> na talagang nilapastangan tayo noong unang panahon. Hindi lang dahil trip lang ni Duterte na gusto niya lang makipag-away or something. Historically, may pinagbabasian, meron siyang hugot. At ganun din naman si Kuting dati, di ba? Galit siya sa mga Amerikano kasi sabi niya, kinidnap sila ng mga Amerikano nung sila ay kinuha nung 1986. Nung sila ay what? Pinatalsik ng taong bayan at ng mga dilawan na ngayon ang iba sa kanila ay tahimik na. Tapos ngayon, mamaya, hindi niya na mabanggit-banggit na siya ay kinidnap eh. O, oh, kinidnap. Isa, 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 mismo sa tatay niya, kay Marcos Sr. at pamilya niya na sinasabi kinidnap sila ng mga Amerikano nung 1986. Oy, sabi ni Kuting, but we have a... But uh, together, sabi niya, with Australia, we have visiting forces agreement with the United States and Australia. They are the only two countries that we have them with, and we have mutual defense treaty in the United States, which has been there for decades. Oh, sabi ning reporter, how is it important from your point of view that Australia has chosen to acquire and build a fleet of nuclear power submarines? Oh, sila Oh, sabi ni Kuting, oh, decision niya ng Australia. Da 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 da. Sabi ng reporter, do you support? Oh, ano sabi ni I support AUKUS. You know, AUKUS is is a AUKUS one two three. I think it's a yung trilateral agreement ng Australia, United Kingdom, and US. You know, nakapag yung pinag-uusapan yata doon yung about national security, yung mga uh, kasama na rin yung economic, yung mga may mga pagbabadya na pananakop o pan, you know, paglulusog ng mga bansa o whatever that bansa is. Di ba yun ang ibigay sa dito? As, sabi ni Kuting, I support the quad. Oh, remember that quad quad? Yung pabida-bida na uh, tinanong ni sino to? Yung binayaran ng binigyan ng generous allowance si Clarita Carlos during the SMNI debate. ba? Diba? Remember that quad quad? I support the quad and I think that is just, I think quad is, from the word quad, is quad-lateral. Kung isa trilateral, o, uh, Australia, United Kingdom, and US, This one, the Quad, is also the same thing. Yung uh, kasunduan ng apat na bansa, Japan, India, United States, and Australia. Di ba? <clears throat> Sabi niya, I think that is just uh, stronger front in terms of maintaining the peace, maintaining the peace in the South China Sea. So okay, okay naman na may kasunduan tayo, na may kakampi tayo, di ba? Wala namang problema. Maganda yon kaya nga peaceful lahat eh. So, hindi po kita kapagsundo tayo sa Australia, sa India, Oh well, yung ang agreement na to, hindi tayo kasali actually doon sa AUKUS at Quad na yon eh. But again, yung magiging peace, magiging ah, uh, yung neutral ka, o hindi ka makikipag-away, tama lang yun. Kasi mga nag-aaway-away lang naman, mga powerful countries eh. Kasi ano yung intention nila? To get more power. Di ba? Para yung isa, parang buhay lang yan eh, sa tunay na buhay. Na yung may mga kaibigan na na, eto maganda na yung buhay, medyo pantay sila, yung isa sisirain ka. 'di ba? Sisirain ka kasi gagawang ka ng issue o na nabubuli ka or something kasi gusto mong agawin yung trono niya. 'Di ba? Parang ganun lang 'yan. Gusto mong nakawin yung anong kanya. Kaya yung iba, tataniman ka ng mga kwento, tataniman ka ng kaso, you know, sa you know, if you talk about regular na pag-uusap sa buhay. Pero ito naman yung mga malalaking bansa, mga palangga, lahat 'yan vested interest. Ngayon ako, kasi Amerikana, 'di ba? Pilipino-Amerikana. Ayoko ng gera. Pero sa paulit, paulitin ko sinasabi ko, kung ako isang ipinanganak sa Amerika na wala akong alam sa Pilipinas at hindi ko naranasan yung paghihirap doon o nakikita ko yung mga tao doon kung paano sila mag sacrifice, paano sila mag-suffer, paano sila mawala ng pag-asa, mawala ng buhay, maging biktima ng kung ano-anong mga kaletsihan ng gobyerno, eh, I don't care, di ba? Wala akong pakialam sa inyo. Kasi hindi ko naman alam yung buhay doon eh. O, oh. ngayon, kung kukunin namin ang yaman ninyo, let's say, kunin namin lahat ng resources ninyo, pabor yun sa akin. Okay. Pero sa mundong ito, di ba, kaya nga may mga bilateral, trilateral agreement eh. You have to respect other countries. What? Sovereignty. Doon na naman tayo papasok. Eh bakit pangihimasukan, okay, ang mga maliliit na bansa at uudyukan para makipag-away? So mali yun. So kung ako lang Amerikano, na pinanganak dito, na hindi na wala akong kakilala dyan sa inyo, wala as in, ay papalakpak kasi Sige, kunin natin lahat ng saging sa Davao. Kunin lahat natin ng nickel, ginto, lahat, ga, lahat ng resources, ubusin natin lahat yan para maganda ang buhay natin dito ng mga Amerikana at bahala ang mga Pilipinong yan, mga ganito, ganyan, ganyan, malubog sila sa hira. You know what I mean? Pero hindi eh. Kaya nga ang mga Amerikano, Australiano, uh, European, di ba? Mga drama-drama, you know? Maraming mga charities Eklabush, maraming mga aid, di ba, na binibigay sa mga mahirap na bansa kasi concern daw sila sa mga third world countries o developing countries, chuchu. Kaya tayo, ben, kaya kami, na mga Amerikan, nagbibigay ng na mga aid using our taxpayers' money, nagbibigay sa mga mahirap na bansa kasi makapus, maka ano kami, I mean, makatao. So, ililift namin, okay, lahat. Kasi kasama ako doon eh. 'Di ba? Bawat bawat Amerikano, lahat ng mga aid na binibigay, whether pang baril man 'yan o pang kain, whatever kung anong mga aid din, kasama lahat ang buong Pilip, taxpayers o lahat ng mga Amerikano. So, kung diyan titingnan natin, youong uh, makapuso, makatao, eh bakit natin kailangan makipag-away? Bakit namin kailangan makipag -gera? And anyway, kawawa din naman yung mga military o yung mga, yes, yung mga sundalong Amerikano. Eh hindi naman sila immortal. Pag nakipagbrat ba 'yan, hindi pa tatamaan ng bala 'yan. Both parties, walang kaya walang ang panalo sa gyera eh. Ang panalo lang 'yung mga namumuno, 'yung mga may gusto niyan kasi they make money out of it. Oh. Ano pa? Oh, daw sabi ni Kuting, uh, ano sabi ni ni Kuting dito? Is it a response really to the differing situation and more dangerous, more risky situation that we had before? Coming from Kuting now, okay? Ngayon daw, yun know, na kaya mayroon tayong sinusuportahan niya yung OCUS and Quad, di ba? Para ma-maintain ang peace sa South China Sea. At sa ngayon, ang sabi niya, ang situation, situation daw ay mas delikado at nakaka-risky. Uh, kaya kumpara nung nakaraan. Tapos yun nga siya ni reporter, paano mo nasabing delikado? O ano sabi ni Kuting? Because the potential for outright, outright conflict is much higher now than it was before. Bakit higher? Ha? Bakit tumaas ang conflict? Bakit tumaas ang tension? Kasi pinataas mong gago ka. Kung noong January nakipag-usap ka kay President Xi at ayusin ang problema at maging friends na lang at kausapin ang mga bagay-bagay sa buksa sa pinag-aagawan, okay? Na ano tawag dito? Na lupa na sinasabi mo na water, di ba? Wala naman sanang problema eh. Pero ayaw mong ayusin kasi gusto mo magtapang-tapangan ka dahil what? May backup ka? May backup plan ka? O bakit? Naipangako na? O nakuha mo na? Yung mga nakaw na yaman ninyong hayop ka. Kaya gusto mo na lang ibalas sa kanyon ang mga Pilipino? You don't care about the Filipino people. Kasi kung may care ka, puting. Putang ay na, unang-una, hindi ka na ipagsabotan kay Michael man na smuggler. At yung asawa mo, ang hayop na yan, hindi ninanakaw ang pera ng bayan sa ngayon. Ang pinag-usapan nga natin, yung dati pang ninakaw ninyo eh. Ano, panibago na naman na ninakaw ninyo. Okay? Wala kang pakialam sa Pilipino. Yan ang totoo. Wala kang pakialam sa sundalo. Sa bawat Pilipino, wala kang pakialam dahil ikaw mismo, ay gumiginigipit niyo ang taong bayan. Sa mga panggigipit, dadako ulit tayo dyan mamaya. Okay. Uh, ano pa sabi ni Kuting? Si Kuting ba Ang <clears throat> sabi nitong hinayupak na to, under worry in the Philippines because it could come from not a strategic decision by anyone saying, okay, we're going to war. But just making some servicemen making a mistake for some action that's misunderstood. And that's why ongoing attempt is always to try and lower the temperature, ease up and the rhetoric, and communicate, and just continue to communicate. So, parang sinasabi niya na yung conflict pwedeng magsimula, okay? Pwedeng magsimula sa isang galaw ng military man o ng sundalo na, let's say diyan sa South China Sea, na biglang magbratatatat. Kunyari, you know, dun sa mga Chinese vessel. 'di ba? Yuon ay pwedeng magdulot ng what? Ng gera. Okay? Yun ang sinasabi niya. So ngayon, mga kapalangga, ang na dito, gusto nara nakikita ko na uh, nakakatakot. Okay? Nararamdaman ko na ibabada talaga kayo sa kanyon. Kaya you have to be prepared. Gusto ko nang sabihin sa inyo, mag-prepare kayo uh, like mga bigas, mga dilata, ang tubig. Pero wala kang pambiling bigas eh. Di ba? Kasi hindi nga 20 pesos kilo ang bigas. Kaya kawawa talagang Pilipino. Kaya sa ganitong mga pronouncement na pwedeng talagang mag-ignite ang kaguluhan dahil yun ang gusto ni Kuting. Dahil pinaghahandaan na lang ibala kayo sa kanyon. So paano maghahanda mga sundalo para sa pamilya nila na magkaroon man lang isa kapaso abugas, mga dilata in case na magkaroon ng hindi magandang pangyayari sa bansang Pilipinas. Paano nga wala nga kay pambiling ngayon eh. Dahil instead of 20 na pangako niya, 60 na ang bigas, 65. You know what I mean? Ano sabi ni reporter? That's why you need the phone. Sabi niya, you need the phone, tawagan mo si Xi Jinping. The same phone that Khrushchev and Kennedy had, right? Sabi ganon. Si Khrushchev ay dating uh, Soviet Union what? Leader, okay? 'Di ba si Khrushchev? Nikita Khrushchev, okay? JFK, 'di ba ang tensyon noon sa nung uh, Cold War? Ano nangyari doon? Tumawag 'di ba? Tumawag ito, ito'y conversation, parang sinasabi niya dito that's why you need a phone, the same phone that Khrushchev and Kennedy had, right? Kasi doon sa tension ay nag-usap sila, nagkasundo sila, nagkaroon sila ng mga agreement, da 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 da, -da. natapos din ang giyera, magkasundo, da, da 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 da. So parang 'yun na sinasabi ng reporter na kailangan mong tawagan. Ito'y hujat na that's why you need the phone. Ibig sabihin, you have to talk to President Xi. Ito, di ba? Tama. Ito yung gustong sabihin ng reporter. That's why you need the phone. The same phone that Khrushchev and Kennedy had. Right? That was in 1960s. 62, 63. Nung panahon na yon. Tapos nag-agree naman si Kuting. Yes, that's right. Ayun naman pala eh. Bakit hindi mo tawagan at hindi kayo mag-usap ng China? Okay? At pagkasunduin mo na, total, ikaw naman ang bibidahan na huwag na magkaroon ng iringan. Magkasundo na lang. Peaceful na lang pagpatuloy ang buhay ng bawat bansa. Huwag manakop, huwag manguha ng mga resources ng may resources, huwag kunin 'yung atin. You know what I mean? Ito 'yung ibig sabihin ng reporter na bakit hindi mo damputin ang telepono at makipag-usap ka sa China na we have to what? Ayusin natin 'to. Huwag tayo mag-away kami, hindi kami umaayon sa Amerikano o sa Australiano. Kami ay neutral lang. Ayaw namin ng gulo. Ayusin natin 'to. Ituloy natin ang pang- -e pang-ekonomiyang usapin, 'di ba? O, oh, kami ay magi export ng mga produkto namin, tulungan nyo kami China, and the same thing. Di ba? Magtulungan tayo. Hindi yung mag export ang buhakan ng ina ng mga pulburon. O, oh, di ba? Yan ang ginagawa mo. Kaya si Michael Ma ay ginawa mong special envoy to China pabalik-balik. Gusto mong awayin ng China, pero nag-appoint ka, okay, ng mga Chinese na kasabot mo sa iyong mga pulburonic activities at mga pagnanakaw. Sa sinong tulugi dito? Taong bayan. Kunyari, galit ka sa China, di ba? Wala kang communication, chuchu. Pero ang transaction nyo, in and out ng smuggling, tuloy-tuloy. Mga layo pa kayo. Right? Mga palangga? Oo. Oh. Sinabi na mismo, nag-agree ka. gayahin mo ang nangyari noong uh, time ni Khrushchev at Kennedy. Anong kadyotahan mong hinayupa ka? Ayaw mong gawin kasi ayaw mo nang makipag-ayos. Kasi yung utak mo nakaprograma ng bangag na dapat ang Pilipinas ay frontline sa kaguluhan at ibabala mo sa kanyon ang mga kawawang sundalo, mga kawawang Pilipino na nibigas nga hindi makabiling hayop ka dahil inubos nyo na, tinransport nyo na, ay ulitin na naman natin yung pagpapanalo nyo sa lotong bilyon-bilyon, ang pagnanakaw nyo sa Bureau of Customs, imbis na may pambili ng bigas ang mga sundalo, mga taong bayan sa pagdating ng mga kaguluhan, ay nilamon nyo ng mga hinayupak kayo. Alright, ano pa sabi ng reporter? Let me try and understand what you might want that uh, uh, what you might want from Australia. Would you expect the Australian Navy to come to the defense of Philippines forces in the event of conflicts with China over disputed territory in the South China Sea? So, di ba? Obviously, self-explanatory na gusto mo ba? Okay? Anong gusto mo sa amin? sa aming mga Australiano na didepensahan namin kayo kapag nagkaroon ng conflict o niluso ba kayo ng China, da-da-da-da-da. Anong sabi ni Kuting? I suppose if we are in joint exercise or na joint operation, then perhaps that would involve Australia. That, uh, but we do not have any formal agreement of treaty in that regards as we do with the United States. So see that? Okay? So magkadamay pa tayo ngayon. Okay? Pag nagkaroon ng conflict, oh, sabi nga ni Kuting, o pwede, ang mga Australianong mga sundalo ay magbubuwis rin ng buhay dahil sa kaguluhan. So anong, anong eksena nito? World War ito palangga. Hindi lang pwede mag-away ang dalawang bansa. Ano to kaguluhan na? O papayag ba yan ang Chinese ano, uh, people? Tandaan ninyo, sa bawat, di ba, ilang billion sila uh, ang, ang ano nila, ang uh, population. At you know what? Hindi na dapat talaga nagigiyera ngayon dahil tayo ay may mga pamilyang Chinese ang Chinese, we are all, we are, no? Kasama ko, All over yan. May mga kapatid kayo. Kayo ay Chinese-Filipino. Nakapag-asawa ng Chinese yung, yung, anak nyo. You know what I mean? Hindi na natin, we cannot afford to go to war. Hindi tayo dapat magalit sa Chinese o sa kahit anong lahi. Dapat tayo nagkakasundo. At again, ang gusto naman ng may gera, yung may personal o may vested interest. Kung kayo lang, na mga sundalo, gusto nyo ba? men and women in uniform. Bago pa kayo ibala ni Kuting sa kanyon, kailangan nyo siyang tanggalin dyan sa kanyang pwesto. Yan ang pinaka ma mabilis na solusyon. Kasi nakita nyo naman, intindihin nyo, men and women in uniform and people of the Philippines. ba? Diba? Dati ang sabi nga ni Kuting, neutral tayo. Huwag tayong kumampi sa both. China and America, kasi isang bahing mawawala na. Tapos ang nagbago. Kung sa bagay, nangyay na lahat naman binago, lahat naman pambubudol. Pag simula sa uh, hindi pa papasukin ng ICC, ang bugas at kung ano-ano pang mga pinangako niya na sinasabi niyang ibabangon, hindi, pinapalubog na kayo. O, sabi ng reporter, what would you, how would you explain to Australians, uh, servicemen uh, or women, why they should potentially risk their lives in the aid of Philippines under pressure from China? Why do we belong there? See? A, paano daw ma-explain mo kuting na hayop ka? sa mga milit sa mga men and women in uniform na no, servicemen ng Australia. Bakit, you know, kasali kami doon? Bakit kailangan maging part kami? 'Di ba? Oh, ano sabi ng hi sabi ni Kuting? Let me take us back from the Second World War where the defense of Corredor and Bataan which were the out, uh, outposts that we held out longest but because of that uh, it delayed the invasion of Australia at the point that the Japanese never invaded Australia. Totoo ba yan? Hindi ko na research yung pinagsasabi niya. Pero, mga palangga, anong ibig sabihin lang nito ng reporter? di ba? Bakit nyo kami dinadamay? Eh? O bakit kailangan mong ida? Bakit kailangan ang mga servicemen ay maging part ng, ng gulo ninyo? So, hindi natin alam kung ano magiging desisyon ng kanilang, ano, ng kanilang uh, bansa later pag nagkaroon ng gera. Although, sabi nga ni Kuting, walang agreement ang Australia, walang mutual agreement Uh, treaty katulad ng meron tayo sa Amerika. So hindi natin alam kung ang Australia ba, pagdating ng gera, ipaki, makikialam sila sa gulo natin, unless na sila ay madamay. I think yun yun. Oh, ano pa sinabi ng hinayo Ay, nakokuting. Ano pa yung mga importante niya, mga nakakaletsing sinabi niya dito? Ito, ICC yata, binanggit. All right. Sabi ng reporter, Ah, okay, hindi. Ato pa sabi niya, Uh, In relation to the former president, it's clear from the outside that there's been some breakdown in the relationship. Uh, I don't know. Uh, this is from the reporter. Na mayroon na hindi... Ma, mayroon nang hindi na maganda ang in relation ni Kuting, di ba? Okay? And the, the former president, parang Duterte, do you intend now to invite the ICC to the Philippines to conduct its investigation more fully into the former President Duterte. Ang sabi nito, murderous war, murderous war on drugs. And it's true naman. Na yung mga demonyo, yung mga involved sa malalaking malaking sindikato, dapat talaga ginugurgur yan. Anong sagot ni Kuting Jr.? No, that would be a political move. And that we are. We do not play politics with jurisdiction and sovereignty. Eh, sinong aling? Ang tanong sa kanya, napapayagan mo ba yung ICC na pangimasukan at yun nga, yung laban sa war on drugs si Pangunong Duterte? Itang eh, ina na, expose ko yan palangga. November pa lang. I think na, November ko pina-expose yan. Yon. December pa lang, na ang ICC. Pinapasok na ng buwaka ng inang puting ni Lisa at na, ni Tambaluslos para gipitin si Duterte. In-invite nga nila sa Malacanang, di ba? Yung Irene Khan Okay? Pinapasok ni sa Minjan sa loob ng Malacanang. At sinabi mismo ni Trillia, si Trillianis si mismo ay inutusan yan. Ni Smugs. Okay? Yan, para mangalap ng mga, ano naman, peke na naman ng mga, what? peking testigo. So, ito ito'y sinungalingan ni Kuting na hindi na daw papayagan na ang ICC. Eh, nandiyan dyan na nga, tinanggap na nga nila, makikipagtulungan na sila eh. Sinabi na rin niya ni Remulia, sinabi na rin niya ng uh, mga kasabuat ni Tambaloso sa Kongreso. So, again, sinungaling itong inang ito. Hindi daw niya papayagan kasi may sa ito sa Barina. Mayroon tayo sa rin jurisdiction, iklabos-iklabos. Sabi ni reporter, If it's not the ICC, then, then who provides justice for the many thousands? I think number is something like twelve to thirty people who were killed. Okay, malinaw nito thirty thousand to well, ito galing to sa maaliwang grupo talaga. Okay, former President Duterte swore on drugs. So naniniwala talaga ako na may ginugurgur talaga nung panahon na yon na mga nagurgur na mga malalaking sindikato. Pero the question is, sa panahon ni Kuting, walang gurguran. Why? Kasi mismo siya ay isang malaking mafia at sindikato. Paano yung niya sarili niya? Pinangalanan nga siya na isang what? Boronic. Lumuhod nga si Amy Marcos sa kanya kay Pangulong Duterte na wag isama sa narco list si Koting. Kaya siya hindi pinangalanan. At true enough, kasi si Mark Anthony Sayarot na nahuli na nag-export at nagmamanufacture ng mga pulburon o Coca-Cola na paborito ni Bangag Kuting dyan sa Ayala Alabang ay isinasama pa ni Marcos Jr., ni Tambalos Dos, ni Lisa Tanas sa kanilang mga state visit. Kaya wala talagang magugurgur na mga malalaking tao na involved sa pulburon. Yan ang katotohanan. Ang sabi ni Kuting, I think in the Philippines, as I said, uh, have a functioning police force. We have a functioning judiciary. And it's their responsibility to take care of that. Oh, really? Functioning? Functioning police force, yung buwaka ng inang akorda? Anong ginagawa ng hayop na yan? Ginigipit si Makanas. Kinasuhan. Yan ba ang functioning police force? Ano sabi mo pa? We have a functioning judiciary. Oh, really? Tignan mo yung ginagawa kay Pastor Kibuloy. Functioning judiciary, gusto niyong litisin sa sinadong hayop ka? Oh, kinaray-karay ang mga fake, okay, na mga uh, testigo. Yan ba ang functioning judiciary na litisin ang tao sa Kongres, sa Senado? Pahiyain at hatulan na kahit walang hearing. You know, walang, at saka hindi naman korte ang Senado by the way. Yan ba kuting ang pinagsasabi mo, puro kasi sarap mong, tangay na ka, puro kasi nung na naman ang ulo ko. Mm. Sabi pa ni Koting, and is there responsibility to take care of that. Or responsible to take care of that. Lahat ng panggigipit ninyo. Lahat ng pagkakaso ninyong tangina ninyo. Panggigipit nyo kay Tevez, panggigipit nyo kay Bantag sa lahat ng mga gusto ninyong gipitin. Nagpa-function ba ang uh, judiciary? Nagpa-function ba ang police na hayop ka? Hindi. Ito ay mga kasinungalingang statement mo dahil puro pang wawalang panggigipit ang pinagsasabi mo dito. Ano pa sabi ni Kuting? We have made great deals of progress In that regard, where many policemen have already been removed from service because they've been found to be liable, cases have been filed, many are already in jail. Yes, that's right. Diba? Ang mga polis na matitino ang mga military, pinagtatanggal, pinagtataniman nyo ng kaso, dinimoralize nyo, hayop kayo. O, oh, yan. Puro kasi nung Liable to what? Pero ang pagkikipagsabwatan, muli, pakita din si Michael Ma, mga kababayan. Okay. Ano sabi mo? Ah, uh, gal na, okay, mga sangkot sa mga dro mga droga-droga, mga kalit yan, okay, mga kababayan. Ipakita muli natin si Sayarot. Ito, bakit na ito. Yan, sangkot sa droga, isinama mo. Pakita mo nga yan. Sinama nyo sa inyong state visit. Non-bailable yan. Tinanggal nyo ba yan? No, I mean, pinakulong nyo ba yan? Hindi. Sa halip, binigyan mo pa ng PSG. Pinortractahan mo pa yan. Ulit-ulitin ko sa mga kakilala pa lang sa akin. Kaya pa may label yan na si Bullet Halos Los Anang Yung isa sa owner ng Tape Incorporated na ngayon ay uh, wala na. Nalugi na mga hitad. So yan ay kanyang driver during that time. nagdrive sa kanya nung siya ay nahuli. Saan galing ang information natin? Sa ating mga puting ahas na nakawitness, na nakakita sa ginawa ng gobyernong ito na kahit nahulihan na na-intercept na ng Australian Federal Police at nahuli nag-manufacture nag nag-manufacture ng uh, pulburon sa Ayala Alabang. Wala. Non-bailable pero pinalaya ng buwaka ng inang Kuting at Ahas at tambaloslos. Yan ang katotohanan. Kaya kahit ano pong sabihin ni Kuting dito sa mga repo reporter na ito but actually you know, at least narinig natin kung paano siya mapahiya dito sa ano na to sa uh, interview na to. Marami na raw na ipakulong. ba? Diba? Ang pinapakulong nyo, yung mga taong matitino. Pero yung mga taong demonyo, katulad nyo, nakakalayang mga hayop kayo. Pero wag kang mag-alala dahil malapit na kayo. Hindi na kayo aabutin ng Pasko. Tandaan mo yan kuting. Hindi, hindi ka naaabutin ng Pasko. Lalo na ngayon na ipinapakita ng support kay Pastor Keboloy Ki ng uh, Kingdom of Jesus Christ. Yan pa lang yung kanilang uh, religious group. Yan pa lang wala pa yung mga pumunta sa Davao, sa pumunta sa Cebu. Wala pa yung ibang religious group at mga Katoliko na um, nag, you know, mga nagsisidhi ang kanilang damdamin sa pambababoy niyong mag-asawa kayong hayop kayo sa araw-araw na pagnanakaw niyo sa kaban ng bayan. Kaya ngayon, umiikot na ang tumbong niyong mga hinayupa kayo dahil hindi na kayo magtatagal. Hindi, hindi na. Hindi papayagan ng Pilipino lahat ng pambababoy mo. Lahat nila sa interview mo, puro kasinungalingan. Buisit ka. Oh, ano pa sabi dito ng hinayo pa? Kanapin natin yung tungkol sa ano. Ah, uh, Yung importante. Ay, ito, ito, ito. Sabi dito. Sabi na reporter, your father was overthrown by a people's revolution and you are his only son. How do you resist uh, the impulse to authoritarianism? Actually, it's not authoritarianism eh. Lisatanism. Ahastanism. Kutingtanism ang ginagawa. Masaul pa sa authoritarianism. Well, the word authoritarianism is masawal. Pero pag sinama mo pa si sa Tanas, yung kahayupan nila, mas masawal ng bonggang-bongga. Anong sagot ni Kuting? Di diba ang tanong? Di ba? Paano mo? Sabi niya, how do you resist? At the impulse O so, paano mo labanan itong pagiging authoritarian o pagiging mapang-diktador? Ginagamit ang pag ang paglalapastangan sa batas wala ng demokrasya kasi nga gusto nila siyang masusunod. Sila lahat, kahit mag, kaya pag nag-oppose ka, ikaw ay media like SMNI, like me, like kayong mga vloggers, pinipigilan kayo through what? Panggigipit. pagtatanim ng mga kaso at pagkakaso katulad ng ka General Macanas at katulad sa akin if you talk about the freedom of speech. But let's uh, read kung ano sinabi ni Kuting. Sagot niya yan, I have no impulses to authoritarianism whatsoever we have a good system going. I think we've learned too. We have constitution that we have. That we have gone by the last 36 years. Sagutin ko lang itong buwaka ng inang to. I have no impulses to authoritarianism whatsoever. Really? Wala kang, im wala kang impulse, okay? Wala kang uh, wala kang ganong uh, pakiramdam na dapat maging authoritarian o maging diktador, etang ina, yung ginagawa mo sa pagbabago ng konstitusyon ng jutang ginanang puwersahang initiative, yung pakikialam mo na gipitin si Duterte at isama si Sara, diktahan ang mga kasabwat mo. Hindi ba authoritarian yan? O lisanism. o let's let's change the word. Liza Tanisem, para mas maganda. O Kuting Tanisem. Alright? Ahas Tanisem, whatsoever. Yan. Anong good system na nangyayari sa Pilipinas? Yung panggigipit nyo. Okay? Yung pagtanggal nyo ng... Uh, pagpa, what Pag-cancel nyo ng visa ni Tevez. Okay? Pag-cancel nyo sa visa ni Tevez. At pagkikialam ni Lisa sa pag-cancel din ng, uh, pa, ng, Di, not visa. Passport. ng passport. Noong asawa ni, ni... Okay, let's talk about that later. Sa Turkey. O, oh, nabanggit ko na. Although wala pa yung expose natin. pinakansel po nila ang passport nung nanay ng mga biktima. Okay? Ng mga bata na in-extract nila pabalik ng Pilipinas. Hindi ba authoritarianism yan? Na kinancel ninyo, ginagamit niyo inabuso ninyo ang power para i-cancel ang mga passport ng mga taong gusto nyong i-cancel. Eh di ba yun din ang gusto nyong gawin sa akin? Nung sinasabi nyo dati nung itaning na may tutumbang vlogger? Akala nyo kasi, ha? ano akala nyo? Dahil Filipino citizen ako na may ano pa, na uh, ang iba pa nga sabi, TNT ako, yun din ang target ninyong hayop kayo. 2022 pa lang na gusto nyong patumbahin ang vlogger, di ba? Di ba ikaw lisan, putang ina ka? Hindi ba lisatanism yan, mga kababayan? Hindi ba yung nangyayari ngayon sa Pilipinas na ang pag uh, no, pagcancel ng SMNI. Yung pinagagawa niyo, pinatitigil niyo ang mga mainstream media, yung mga mainstream media na walang bayad na nananahimik ngayon. Pagpapatigil niyo sa taong bayan, pagsusupress niyo sa mga Facebook account, pag-cancel niyo, pag Patumban nyo ng Facebook account ko, Facebook account ng mga palangga ko. Hindi ba authoritarianism o lizatanism yan? Anong wala kang impulse, buha ka ng ina ka? Yung gusto nyong pagpapatay sa akin. Yung pagbabayad ninyo. Galing sa pera ng bayan, galing sa pera ng loto, na gusto babangbangin ang ulo ko. Dahil ako bunga ako dito, hindi magpapapigil hanggang sa huling patak ng dugo ko. At dapat ang mga dugo nyo ang pumatak at pumantay ang mga paan nyo sa lahat lahat ng kababuyan ninyo. Hindi ba lisatanism yan? Autoritaranism yan? Anong wala kang impulse? Hayop ka? Ha? Yung panggigipit nyo sa taong bayan, yung mga negosyante na mga Chinese, na mga KTVs na nire-raid ninyo, na pinagbabayad ninyo ng kanilang, uh, ini-extort ninyo sa kanila mga taxes. Na ang taxes nila, kunyari, you know, ahanapan nyo ng mga loopholes na ito magbayad ka ng 5 million kasi may nakita kaming ganito, ganyan, ganyan, ganyan. O, anong mga ano nyo, ang inyong mga offer? O sige, 2 million na lang, pero 200,000 na lang ang i-remit namin sa BIR, tapos ang 1.8 million na pupunta sa mga bulsa ninyo. Hindi ba authoritarianism yan o lizatanism na lang? Wala kang impulse gago ka. Yung ginagawa nyo na pagbigay ng Uh, internal memo sa lahat ng mga empleyado. Ayan siya ng gobyerno. Noong January 28, noong nag-kick off, kick off kayo dan, kick off party kayo, malapit na kayo mag-kick out. Tangina. Hindi ba lisatanism tanisem yan? Hindi ba dictatorship yan na gusto niyong papuntahin ang mga tao doon? Kahit labag sa kanilang what? Sa kanilang uh, sarili. Na dapat during the time that was Sunday, ay family time, family moment. Pero dahil binigyan mo tang inaka. Kayo ni Lisa Tanas ng memorandum, ang lahat ng ahensya ng gobyerno dapat pumunta doon. That is authoritarianism. That is dictatorship. Ang babalikan natin. Ang pag floating o paglilipat ninyo o pagtanggal ninyo pa ng mga trabaho sa mga ahensya ng gobyerno dahil nakita ninyo at pinapasusug niyo pa kung sino mga supporters ni Sara, kung sino ang nagla-like, nagse-share, okay? Sa mga post ni Sara ni Duterte. Hindi ba authoritarianism yan? Na pinapatawag ninyo o pinapahunting ninyong mga sundalo o kahit sino mong ordinaryong tao. Yung pag-force nyo, putangin ang kayong lahat, puting. Yung pag-force mo, balikan natin, sa mga kapulisan at lahat-lahat ng, uh, ng mga empleyado sa gobyerno na dapat i yung bagong buwaka ng inang Pilipinas, bagong diktador, bagong ahas, bagong mga ngamkam, bagong mambubudol, yan ba ang bagong Pilipinas, na pinoforce nyo pinipwersan nyo na mag-like, mag-share. At yung isang expose ko sa inyo na gusto nyo pahimasukan ang mga personal Facebook account ng mga empleyado ng nasa gobyerno, lalo na presidential communications, na gusto makita ni, ninyong hayop kayo kung ano yung mga activities na sa Facebook, hindi ba authoritarianism yan? Hindi ba lisata na si, si, ni yan? Ah, tanyo mga kababayan, kahit lahat ng sinabi mo dito kay Ferguson ay isang malaking kasinungalingan. Ano sabi niya ni pa? We are making, hoping to some, changes it. But no, I have not felt any tug or temptation to make it more authoritarian system. Really, putang ina ka. Wala kang nararamdaman. Pero ang Pilipino ay ramdam na ramdam kung paano mong babuyin ang men and women in uniform. Paano mong babuyin ang ating mga elderly. Paano mababuyin ang ating mga kabataan na imbes na turuan ang mga kabataan para maging productive sila sa pagdating ng panahon sa hamon ng buhay ng kanilang future. Anong ginagawa mo? Ginagamit mo ang presidential communications para dyan sa uh, inyong mga fight against fake news chuchu ng mga event-event, binababoy mo yung kabataan, nire-recruit nyo sila para maging trolls. At libo-libong mga trolls ang nakikita ko dyan. Kaya kayo mga palangga, you block them. Lahat ng trolls, hindi dapat yan nag engage Kasi yung mga batang yan, yung mga trolls na yan, ay binabayaran ng gobyerno, ginagamit ang pera ng bayan at nauuto yung mga trons na yan, ng mga kabataan na yan, na binabayaran mismo ng mga pera din nila, pera din ng bayan, para pabanguhin si Tambaluslos, si Ahas, si Marcos Jr. Yan ba ang hindi ka, wala kang impulse sa pagiging diktador?